pampagana at pampalasa ng pagkain kung ilalarawan ang sili. Kaya ito ay bahagi na ng mga lutuing Pinoy. At habang tumatagal ay lumalaki ang demand ng halamang ito. Kaya naman bentahe na meron ka nitong tanim sa bahay. Paano nga ba mapalago at mapabunga ng marami ang tanim na sili sa paso? At paano mapaalis ang mga peste sa tanim na sili? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa sili ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, welcome po muli sa aking channel. Sa mga bago pa lang dito sa aking channel, maaari pong mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Isang paraan para lumago at mamunga ng madami ang halamang sili ay ang tinatawag na pruning. Ang pruning ay ginagawa kapag ang tanim na halamang sili ay maraming maliliit na mga sanga na nakakaapekto upang hindi makapag-focus ang halaman sa pinakapuno kapag ito ay bata pa. Bakit mahalaga ang pruning? Napakahalaga ang pagpupruning ng halamang sili para magkaroon ng saganang bunga kapag ito ay nagsimula ng mamunga. Ano ba ang mga dapat gawin sa pag-pruning? Dapat tandaan na ang aalisin lamang ay ang mga sanga na nasa iba pang parte ng halaman. Ang iba kasi ay inaalis pati ang mga dahon sa iba pang parte ng halaman. Mali po yun, dahil mahalaga ang dahon kapag ang sili ay nagsisimula pa lang lumaki. Doon kasi nagaganap ang photosynthesis na mahalaga para sa paglaki ng halaman. Kaya mahalaga na panatilihin ang mga dahon sa ibaba. Sakalang ito pwede alisin kapag ang halaman ay may mga bunga na para yung nutrients ay nakafocus lang sa mga bunga nito. Kailangan din alisin ang unang mga bulaklak, kadalasan ay matatagpuan ito sa Y part ng halaman. Dahil ang halaman ay hindi pa handa para ito ay magkaroon ng bulaklak. Kailangan ma-establish muna ang mga ugat nito para maihanda ang katawan pag ito ay nasa stage na ng pamumunga. Kung sakali kasi na hindi tatanggalin ang bulaklak, pag ito ay naging bunga ay makakaapekto ito sa halaman. Titigil o babagal ang pagtubo ng halaman. Sa ngayon kasi nasa stage siya ng pagpapalaki kaya kailangan na patatagin muna ang mga ugat at pinakapuno nito. Kasi kung itutuloy ang pamumulaklak, hindi na makakapag-focus ang katawan ng halaman sa pagpapalaki. Kasi meron na itong kaagaw sa nutrisyon. Parang sa tao lang. Kailangan settle na muna ang buhay bago mag-asawa para anuman ang dumating na unos o problema, makakaya niya itong solusyonan dahil handang-handa na. Ganon din sa mga halaman, kaya mahalaga na maisagawa ng maayos ang bawat stage sa pagpapalaki ng halaman. Huwag nating madaliin ang halaman na mamunga agad dahil hindi pa handa ang katawan nito para mamunga. Kaya mahalaga na alisin ang mga sanga na makakasagabal sa paglaki ng katawan ng halaman. Isa din sa mga nagiging problema sa mga tanim na sili ay ang mga peste katulad ng aphids. Isa sa paraan para mapigilan ang pagdami nila ay ang paggamit ng sprayer. Itapat lang ang sprayer sa dahon na infected at sprayhan ito hanggang sa mawala sila. Gawin ito tuwing umaga. Karaniwan nakatago sila sa mura at ilalim ng dahon. Pero aplikado lang ang paraan na ito sa mga tanim na nasa paso. Pero kung sa maramihan o farm, kailangan na ang pesticide ang gamitin para mapuksa sila. Yan lamang po, sana po ay may naibahagi kami na dagdag kaalaman sa pag-aalaga ng sili sa paso. Sa iba pang updates, maaari po kami masubaybayan sa aming Facebook page at Instagram. At kung may katanungan at suggestions po, mag-iwan lang po ng komento. Salamat po sa panonood, hanggang sa muli po.